Wait a minute, baby, this is... Magluto tayo ng sinabaw. Maximum natin laga. Since dili ko sa gula ng oil, ang kakandaan ang mga juman. Ahos bumbay sa ng lusa. Butangan sab natin yung manok. Butangan natin suka. Minta. Asin. Sa gulo na. Sampon na natin. Butangan natin ng tubig. Magsubo na. Butangan na natin atsal. Kamatis. Butangan natin ng gulay. Butangan natin ng more. Pag-add ka ng sili. Butangan ka ng sili. Takip. Lastly, onion. Lami ay, okay na.